Mga ko ay mapansin.
Guys, bakit naging visible, bakit hindi ko makita yung mga chat, ang mga comments? Ako nga patulog. Charot. Asa naman to ako ang mga viewers then guys, asa naman mo guys? Pakita na po kayo sa akin dahil araw-araw na po tayong magkikita dahil araw-araw na din po ako magbablog. So, may EP na pala ako guys. Update ko lang sa inyo. Nasaan na kaya yung mga ano ko, mga friends ko dito? Kung